Hello guys and welcome back. So for today's menu, meron tayong adobong pusit. Tingnan nyo guys, ang lalaki ng squid natin. So press na press. Kanina lang binili natin sa market. At sobrang press. Tapos inadobo natin ng black adobo. So itatry na natin guys. Before that, mag-drink muna tayo ng coke. Masarap guys ang coke natin. Bismillah. So, umpisahan na natin guys. Kailangan natin makuha yung chili. Kasi marami akong nilagay dito na luya. Super to. Ayan, ulo ng pusit. Sarap.
Ayan, naubusan tayo ng kanin. So, sobrang busog tayo guys. Naubos natin yung puset, kanin. Actually, naubos mo na yung kanin before lang puset. Kasi yung pusit sobrang laki. 2 piraso lang pero yung isa sobrang laki. Tapos yung isa naman punong-puno ng taba. So, kaya ang sarap. So, that's all for today. Thank you for watching. See you in the next video. Bye!